mga tol. Babad-babad lang ha. Saka pwede na mahiga. Welcome sa aking YouTube channel, sa aking munting bahay. It's me tol, it's Motovlog mga tol. At for today's video ay maghahanap tayo ng camping rose spot na pwede natin balikan para makapag-camping. Kasama ko ngayon ang aking misis dahil ngayon ay Sunday. Kasama ko siya ngayon para gawin ang mission na to. Maghanap tayo ng camping rose spot. Dahil ang plano natin sa mga susunod nating moto camping ay magro-rose spot tayo. So kaya nandito ulit tayo sa kalsada at ang target na pupuntang spot ay tabing ilog. Napakaganda ng spot na to kasi napuntahan ko na to mga tol at napakalinis dahil yung tubig na yon ay nanggagaling sa falls. Dalawang falls ang meron doon. Hindi na natin yan mapupuntahan kasi hindi ko pwede isama si Mrs. sa lugar na yung gawa ng sobrang delikado. At virgin forest pa yon kaya asahan natin na marami tayong makikita na hindi inaasahan gaya ng mga ahas. So kaya sa video ito mga tol, finding rose spot muna tayo kasama ng aking Mrs. At isasama ko siya doon sa spot na napuntahan ko para maligo kami. At napaka-solid doon. Kaya samahan nyo kami sa video ito at moto adventure muna tayo. Let's go! Nagpapasalamat ako sa mga nanood ng ating last video na umabot ng 1.8k views. Hindi million ha, kasi kung million sobrang nagpapasalamat ng mga tol sa pakonti-konti. At nagpapasalamat ako sa patuloy na sumusubaybay sa atin. Shoutout po sa mga bagong subscribers natin. At ayun, screenshot natin. Nagpapasalamat po ako sa mga bagong subscriber natin dito sa aking YouTube channel. At abangan nyo ang night 16 natin. Dahil night 16 na tayo, ang target na natin ay mga rose spot. No security, no landowner na nakatira, pero merong nagmamayari ng mga lupa. Magpapaalam tayo, especially sa barangay na nakakasakaw, para aware sila na merong taong nagcamping doon sa place na yan. So syempre meron tayong mga bagong makakasama din. Sarap magmotor oh. Ganda ng panahon. Pagka ganito, mag-overtake ka sa gilid, busina lang kayo para alam nila. Pagkadaan natin sa tulay na to, meron magandang view na makikita tayo dito. Ayan ah. Wow, nakakamiss talaga ako lagi nito mga tal. At kapag bubungad naman yung araw, makikita mo yung mga forma or detalye ng bundok na yan. Lalo na yung mga punong kahoy na naandyan. Kaya nga lang dito, alerta kayo kasi marami ng road construction as usual kapag nasa Bicol kayo. Mga reblocking. Ganda ng kalsada, 4 lanes at bago yung asfalto. Dito na tayo sa bayan ng Irusin mga tol. Irusin, welcome to Irusin. At ito yung bayan na nakakasakop ng lugar na pupuntahan natin. Kasi malayo pa, mga 15 to 20 minutes simula dito. At naiwan ko pa yung masidkap ko. Okay lang, sa next camping dapat di ko makakalimutan yan. Kasi isa yun sa talagang nakakapag nature vibe sa akin. Gawa ng fan na fan ako ng Ong Fam. Di nga lang ako nakakabili ng mga damit nila, gawa ng mabilis maubos. At kapag naglalabas sila, talagang wala tayong budget para dun. Ang kulimlim dito mga tol. Pero mukhang di naman uulan, makulimlim lang talaga. So andito na tayo sa barangay na pupuntahan natin. Alright, nakapasok na tayo mga tol sa crossing na nasasakupan itong lugar na pupuntahan natin. At hindi ko pinakita kung saan tayo liliko, gawa ng para manatiling malinis ang lugar na to. Kasi alam naman natin na merong mga hindi nature lover pagdating sa mga ganito. At para mas mapangalagaan din natin yung lugar na pupuntahan natin ay papanatiliin na lang nating pribado. Maki-good vibes na lang kayo sa dala ng kalikasan na meron dito. Malapit na tayo mga tol, siguro mga 5 to 10 minutes na lang andun na tayo. Ito na mga tol, sobrang ganda na ng vibes dito papasok. Mapunong kahoy, tsaka tabi tayo ng lawa. Ayan na, nasa baba yung lawa. Pero hindi pa yan yung ilog o river na pupuntahan natin.
Kasi yung river na pupuntahan natin ay nandito sa aking right side. Ito na yun mga tol. Ayun o. Ito yung simula ng ilog na pupuntahan natin. Ayun o. Natatanaw nyo na ba? Sobrang ganda ng vibes dyan. Tabing kalsada nga lang siya mga tol. Ito yung daan. Pero ito na yung ilog. Ayun o. Napakalinis yan mga tol. At yung tubig na yan ay nanggagaling sa isang falls, dalawang falls na meron dito sa lugar na to. Ganda oh. Pwede tayo dito pumesto kasi may baka. Pero pwede dito tayo sa kabila. Malawak-lawak. May mga naligo ata oh. May mga baka kaso pinagtalian ng baka. Ayan oh. Oh yan, ganda. Kaya ako nilalagyan nila ng ganyan, bata-bata. Ito naman muna. Ganda ng vibes mga tol oh. Ang ganda nito oh. Nahati siya sa dalawang tagusan ng ilog ng tubig. Oh, dito na kami pepesto. Ganda ng vibes oh. Ito yung spot na pwede mag-camping tsaka pwede mag-car camping. Kasi pwede dito yung sa likod natin, pwede yung sasakyan. Kaya nga lang talaga ay tabing daan. Pero kakaunti lang yung mga lokal dito. So meron nga naliligo sa unahan. Doon ah. Sobrang ganda mga tol. Napaka-nature at napakalinis nitong ilog na to. Gawa ng sa unahan nito ay merong falls, dalawang falls na kung saan nanggagaling yung tubig na to. Itong agos ng tubig na to. Sobrang solid oh. Ganda. Pwede din tayo din maligo. Okay, iwan ko lang si Mrs. Kasi merong spot doon na parang mas malalim. Titignan ko lang. Okay ka lang dyan? Pwede tayo doon. May baka mga talo. May mga baka. Ganda par. Pero mukhang babalikan ko na sa Mrs. At nag-iisa siya dun. Meron din dito mal. Ito yung pinuntahan ko mga tol. Kaso puro basura na. Ayan oh. Ayan, malalim-lalim yan. Dito na lang. Dito na lang. Mas maganda dito yung vibes mga tol. All goods ka? Okay, dito na tayo. Okay, yosin ko lang yung parking ng motor mga tol. Kasi dito ako naligo, itong Porsche na to. Napakalinis nito. Pagkadang kasi tayo, puro bato. Okay. Okay na din to. Tsaka dito ay umaagas din dun sa kabilang agusan. Hindi naman nagbababad yung bakay. Iinom lang yan. Okay mga tol, yosin ko lang yung parking ko. At pababa natin yung hanggang. Tutalisin natin ito. Sobrang solid ng vibes dito mga tol kasi kahit daanan siya, di naman siya gaano kaingay sa mga sasakyan. Dito ko muna. Hindi naman uulan. Kaya mukhang uulan. Lalagay tayo dito ng tag. Talaga mga tol. Plastic. Napakasarap dito. Marami naliligo dito. Mga malalaki, mga tatay. Siguro banding din. So ganito ka siya ibaba kakabit. Nasa ibabaw natin yung kulay silver na paggawa ng init. At para mag-reflect.
Tignan nyo naman yung mga kalat mga tol. Mga basurang iniwan, nandito lang. So okay na tong setup natin. So dito tayo magme-merienda kasama ko si Mrs. Dito kami maliligo sa ilog na yan. Sure. At meron dito mga baka. Ayan o. So sarap makaano eh, maka nature vibes. Tapos merong mga baka. Papasok lang natin mga gamit. Pasok lang yung gamit para makapag-ayos tayo. Okay, mga dumadaan na pa isa-isang sasakyan. Kasi meron pa mga lokal dito sa unahan. At yung iba naman namamasyal siguro sa falls na meron dito. So, lapos natin yung mga ano natin. Kasi dito tayo mag-merienda. Ayun mo, talumulan na. Siguro malakas yung ulan. Pinapasan ako ng duyan para magduyan kasi umuulan. So guys, maliligo tayo. Ayan na tayo merienda. Ito guys. So, naligo na kami yung misis sa kapakasarap. Meron mga naligo din dun. Meron mga naligo dun sa unang spot na pinuntahan natin. Nakaban sila. Naglalatag din sila, papakita. Ayun na. Nakikita nyo ba mga tol? Ayun sila. So, maglalatag din sila ng trapal. Gaya ng setup natin. Family yata, madami. Gawa ng uulan kasi talaga. Kaya nga lang, di lang siya bumabagsak ng isa kasi nakahangin sa taas. At dito yung napili na spot, gawa ng malalim. At napakaganda ng sarabong. Sobrang lamig ba? Malamig yung tubig. Pero mag-crash lang kayo kapag nakababad na kayo. At ito yung mga spot na wala kayong isipin babayaran. O yung mga taong makukulit sa paliguan. Nature trip lang. So, kukonekta lang kayo sa ganitong kalikasan. So, dito sana yung plano ko mga tol ng night 60 natin. Kaya nga lang, merong isang camping gear store na na-discover ako. At susubukan natin yung kanilang mga produkto na ipapadala sa atin. Pagkakatiwalaan natin tong camping gear store na to. At ito yung kauna-unahang camping gear store na mag-upgrade tayo ng mga gamit. So abangan nyo sa night 16 mga tol kasi meron tayong mga gamit, mga bagong gamit na ilalabas sa pagka-camping. Sarap maligo mga tol. Babad-babad lang ha. Sarap. Punta natin tong spot na ito mga tol. So dito kasi buhangin. Pagka doon may halong bato. Pero malalim doon. Siguro mga dito ko ata yun. Pagka dito naman buhangin, kaya nga lang mababaw. Ayan. Tama lang dito maupo. Magbabad. Saka pwede ka mahiga. Woo! Sarap. Itong ilog nga pala mga tol ay meron siyang mga branches. Gawa ng kung saan na to tumatagos, sang bayan na. At pababa na kasi yung lugar na to. So
So yung bagsak ng tubig ay depende na kung saan merong ilog na dadaanan. Kasi meron dito, meron doon. Yun yung mga ano dito ng ilog. Okay mga tol, so magkakape kami ni Mrs. Gawa nang nilalamig na din kami. Nakakaligo. Bakit tayo? Dila natin yung munting lutuan natin na first camping natin. Ito yung unang gamit na pundar natin. Nagdala kami yung tubig. So tamang kape lang kami dito ni Mrs. mga tol sa lugar na nasa kami nag-pwesto. So wala na masyadong dumating. Yung nandun lang sa unahan, naglalabas sila. May nakakatawa dito sa probinsya mga tol kasi may mga ganitong ilog pa rin na pinaglalabahan nila kasi alam nilang malinis. Pero sa panahon ngayon, ilan na lang yung ilog na pwede natin paglabahan. Yung mga lokal, gawa ng yung ibang ilog ay meron ng mga nakalagay na seawall, barricade. Tsaka yung iba ay madumi na talaga. Gawa ng marami ng bahay, kabilaan ng bahay. Pero dito kasi ay wala masyadong kabahay-bahay. Siguro kapag naulan dito or kapag nabaha ay nataas yung tubig dito. Kasi kung titignan nyo naman ay wala pa itong seawall na nilalagay or parang flood control nila para di bahain dito yung ibang bahagi. At yung nadaan naman, halos paisa-isa lang. Kaya anong sabi ko kanina, wala masyadong nakatira. Ilan lang yung bahay na nandun sa unahan. At kung gusto nyo makita yung falls dito mga tol, ay puntahan nyo yung aking Facebook page. Gawa nang nandun yung na-upload ko. Ang tawag ng falls na yun ay Naglahaw Falls na matatagpuan dito sa Erosion. So, itong tubig na to ay doon ang gagaling. Doon ang bite sa pagkapit. So abangan nyo mga tol, sa night 16 natin meron tayong bagong lutuan, meron tayong mga bagong gamit na ilalabas. So marami pa. At abangan nyo at meron tayong pinagkatiwalaan isang camping gear shop or store dyan sa Maynila, sa Quezon, sa Luzon. So malalaman nyo yan sa night 16 at sasabihin ko kung anong camping gear store to at quality yung mga produkto at halos kilala na din sila pagdating sa mga gamit pang camping. So i-reveal natin yung mga tol at sabay-sabayan nyo ako. Gamitin natin yung bagong gamit natin. Ito mga tol, so explore natin yung dun sa baba parte. Tapos si Mrs. iwan ko lang dito. Ano niya naman, ang sarap buhay oh. Pabuhin lang. So nabit ko kasi yung hammock mga tol. Gawa ng nag-video tayo kanina para sa Facebook. So pupuntahan natin yung bahagi doon. Titignan natin kung ano pa yung magandang spot na meron doon. Pagka dito na tayo, buhangin to. Pagka doon, puro bato.
Tingnan nyo naman kung gano'ng kaganda dito mga tol. Dito tayo dadaan. Kasi mas nakikita ko yung bato dito. Ay, madulas. Madulas yung mga bato mga tol. Buti na lang. Wala akong kuko. Kung hindi, nadali yung kuko ko. Malalaki din yung bato ha. At buti na lang, walang nagtatangkang mag-quarry dito. Walang nagtatangkang kumuha ng mga batong to. Yung kahoy. Akala ko agarwood na. Yung lapnisan ba? Ikakayaman na natin yun. Kahit 1 gramo lang yun. Ay, may malalim na portion dito mga tol. Yun oh. Tapos doon pababa pa. Sabagsak ko yung tubig. May malalim na bahagi oh. Sarap pakinggan ng ano. Panalo yung ano ba ang tawag dyan sa Tagalog? Lalim kasi ng Tagalog nito. Yung tunog ng tubig, yung daloy. Ganda ng spot dito mga tol oh. Pero hindi ko alam kung gaano ito kalalim. Try natin. Hindi naman siya putik. Kaya nga lang natatakot ako. Malalim! Malalim yung bahagi na yun mga tol. Tapos dito, ganda! Oh. Ganda ng spot dito mga tol. Yan ha. Solid. So ito yung sinasabi ko sa inyo na nagsasanga-sanga na siya yung tubig. Tapos yung meron yung pinapaliguan papunta naman doon. Tapos dito meron naman papunta doon sa baba. Yung mga falls na yung meron dyan. Okay mga tol, bumalik ako dun sa pwesto namin ni Mrs. Gawa ng naloba tayo. Palit ako battery. So dito alas 2 pa lang naririnig na natin yung kuliglig ba. Ano kaya tayo makakatawi dito? Kaya tatawiran natin ha. Alas ang agos. Kaya tawid tayo. Kasi curious din ako makita yung lugar doon. Malalim to mga tol. Nadapa tayo dito, wala na. Tapos ng karang natin. Okay. Ang dami siguro dito mga tol ano. Ang dami siguro ditong isdang kasili. Ay, nakatawid na tayo. Ito na yung ganda oh. Feeling ko itong portion na to maraming ano yan. Yung isdang kasili ba? Ito tinatawag. Okay, di na siya ganun kalalim. Sakto lang. Gandang spot dito mga tol. Pagka dito na kayo sa portion na to ay medyo malayo na sa kalsada. Di naman siya ganun kalalim. Akala ko mini fall siya. Ayun o. Pababa niya pa lang siya mga tol. So mali yung akala ko. Babalik na ako gawa ng walang kasama si Mrs. Pero nakikita ko naman kung merong tao sakali. Solid. Ganda mga tol. Ang daming bato. Ayan, maraming bato dito. Kaya buti na lang walang nagkukwari dito mga tol. Yun no. Kaya nga lang darating yung panahon kapag iinitan to ng mga negosyante pagdating sa pagbebenta ng mga ganito. Ubos to sigurado.
At kapag naubos tong mga bato na to mga tol, yung mga bato na yan, etong ilog na to ay asahan natin na magiging malabo na to. Kasi alam nyo, isa sa nagpapalinis ng ilog ay yung mga bato. Yung mga bato na yan yung rason bakit malinis tong ilog na to. At napupuntahan ng mga tao or lokal dito para maligo at maglaba. Nakabalik na tayo. Yan po sinisas yung duduyan. Tapos may ano pa rin doon, naliligo, tsaka nagluluto sila. Tapos may kasama tayong baka. Tapos may aso sa ano natin, sa spot natin. Yan. Aso. Okay, tamang ligo-ligo tayo. Habang si Mrs. ay nandun sa duyan kumakain ng chicharia, tayo ay magsisimula na magligpit para mamaya after namin maglublog lang ng konti, abanda na kami. Wala naman dito pagbibisan, wala kami ditong bahay na napapakiusapan para magbanlaw, umiyos. Yun na sa bahay. So kapag yung ano natin pinagkapihan, doon na lang, pero binanlawan ko lang siya dyan. Napakagandang spot na to mga tol kung magka-camping sana. Kaya nga lang, yun lang, mahirap lang kapag mag-isa dito kasi tabing daan at meron din mga lokal na nakatira dito nandun sa unahan, kaya meron mga motor na nadaan, mga sasakyan, at hindi siya gaano raw spot na talaga na yung tagong-tago kasi may kalsada ang ginawa. Maganda sana kasi nandito sa tabing ilog, riverside camping sana. Pero all goods to kapag meron tayong mga kasama, pwede dito. Yung pinuntahan natin kanina, pwede tayo mag-pesto doon. So tingnan natin pagkataon, bawal kayo may dito, siguro may mga kasama tayo, tingnan natin. At sa mga magtatanong ng spot na to, so di ko muna sasabihin, gawa ng sayang naman kung tauhin tapos di naman talaga na maintain yung kalinisan, wala, kawawa yung lugar. So ayusin ko lang itong mga toilet, doon na din ako magpapalab pag alis namin. Okay, let's go! Hi guys, napaka-solid mga tol, nag-adventure na naman natin ngayon. Di man tayo nakapag-moto camping dito, although meron mga spot gaya nito, pero tingnan nyo naman kung gano'ng kalapit yung kalsada dito sa ilog na to. Kaya para sa akin hindi siya perfect for moto camping kung gusto natin ng katahimikan. Kasi meron na dumadaan, pero pailan-ilan lang din naman. Pero kahit pa paano merong dumadaan at daanan talaga. Pero napakaganda ng lugar nila mga tol. Ito bundok to. Napakaganda ng spot na to mga tol para mag-day tour, or kung ganito yung trip nyo ay maligo lang, napakaganda mag-adventure dito. So kami ni Mrs. since hapon na din naman at nagsisimula na yung mga lamok. Pagka ganito yung lugar kasi mga tol at pumatak na yung alas 3 ng hapon papuntang alas 4 na yun ng hapon, ay sigurado maraming lamok na kayong mga agat sa inyo nyan. Mga galing yan doon sa paliguan sa ilog na yan kasi ang ganda naman ng river na yan, ang linis. Ay, mga dala silang nyog. Okay, so kami pauwi na din mga tol. At again, nagpapasalamat ako sa inyong panonood. Maraming salamat sa mga sponsor natin, Shipa Philippines, Spread Metal Philippines, TDD Philippines. Siyempre ang gamit nating ilaw kapag naabutan tayo ng gabi. And sa gulong na shoreball, ilan yung aberya natin. Ayun, mga nangisda sila mga talo. Tilapia. Ang lalaki. Ang lalaki ang tilapia na huli nila. Galing dyan sa lawa na yan.
Alright, so dito na din ang magpapaalam mga tol at magkita tayo sa susunod kong moto camping adventure. Night 16 na tayo. Maraming salamat mga tol.